Sorry guys, medyo may problema. Hindi na problema. Mayroon konting play dito sa dito sa throttle. Tatry ko muna ayusin. DIY. Ako lang muna. Pag hindi ko kinaya, tsaka nadadalhin sa expert na mekaniko. Naayos na natin yung throttle, na-adjust na. So medyo wala nang ganong play. Yung pag pinipihit mo, hindi siya bumabalik eh. Ikaw pa magbabalik na ganon. Yun yung inayos ko eh. So ngayon, okay na siya. Adjust na lang siguro konti. Pwede naman pala i-adjust na na hindi pinabaklas yung play ring sa head. So ano to? Kumbaga, ano tawag dito? Lesson learned. So yun lang guys, thank you for watching. So gusto nyo, you can like, hit the like button, o gusto nyo na mag-subscribe para sa susunod na mga video ko pa. So thank you, ciao, see you again.